Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. For today's video, tatakamin ko na naman kayo't gugutumin. Bagong kainan, bago mong tambayan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Dito sa may malapit sa Amigo Gas Station at Cebuana. Syempre, kasama ko na naman si Lingmo. At dito lang yan sa may RCS Store Beer Garden. Bagong-bagong bukas lang sila mga ka-adventure nung nakarang araw. At dito ko nga makakabili ng iba't ibang makakain tulad ng kanilang pinagmamalaking chicken inasal. Tignan nyo naman mga ka-adventure, nakakatakam na. At napakaluwang pa dito mga ka-adventure, mayroong pang parking space. Along the highway lang kaya madali lang mahanap at makita. Mayroon nga rin sila ditong chicharong bulaklak at yaka pork sisig. Amoy pa lang mga ka-adventure, nakakagutom na. At siguradong bagong luto kasi lulutuhin nila sa mismong harapan mo. At mayroon nga tayong mga nakasabayang kumakain customer na dito. Hi madam, kumusta na yung inasal nila dito? Ay, masarap po, quality. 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 Mananam. Kumusta yung chicken inasal dito? Mananam, malingunan ko rin nga rin ko. Yagi! Ating Lloyd. Super sarap po, 10 over 10. Uy! Wow, may average Mura pa. ka. Ito. Ano masasabi mo? Sabi mo na, kailan mo rin ka na. Yun ang hindi na nakapagsalita sa sobrang kabusugan. At sari-sari pang mabibili mo dito sa kanilang store. Tulad ng mga alak, chichirya, gatas, dilata at marami pang iba. Yun na nga mga ka-adventure, niluto na nila ang ating paboritong pork sisig at saka chicharon bulaklak. At yun na nga mga ka-adventure, naluto na nga at ready to serve. Ay, busog-lusog na naman tayo nito mga ka-adventure. Awan. At syempre, hindi mawawala yung kanyang the best na kapartner, ang malamig na pulang kabayo. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, kung naghahanap kayo ng bagong matatambayan at makakainan, arat na rin kayo dito sa may RCS Store Beer and Garden. So yun na mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Santa Barbara, Pangasinan. At tignan nyo naman po yung kanilang inasal. Grabe. Tignan nyo naman po yung kanilang chicken inasal. Sa halagang 99 pesos, mayroon ng napakalaking chicken inasal at saka java rice. Tikman natin. Quality. Napakataba. Napakalasa. Mainit-init pa. At mayroon nga rin sila ditong pork sisig. Tignan niyo naman. Napaka-quality. At may chicharon bulaklak pa. Unang kagat, San Pedro agad. At syempre, bagay na bagay ito sa malamig na. Talagang sumisipa. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga po tayo sa may RCS Store Beer and Eatery Garden. Dito nga pala sa may Barangay Poblacion, Santa Barbara, Pangasinan. At ating tikman ang kanilang mga pinagmamalaking mga masasarap na pagkain dito. Kaya mga ka-adventure, tara na, yayain mo na ang iyong mga friends and family. Open sila mula alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng gabi. Bagong tambayan, bagong kainan at tiyak inyong maibigan.